So ngayon guys, nandito na po tayo sa may barangay Tabong kung saan po ako magpapa-injection nga po ng pagkagat sa akin ng pusa. Ito na po, naglalakad na tayo papunta po ng center. For today's video, welcome to my YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. Sa umagang ito nga po pala mga kapatid, ang gagawin po nating vlog ngayon ay pupunta nga po pala ako sa may Barangay Tabon, sakop ng Tawid, Cavite, dahil ako nga po pala ay magpapa-injection, dahil ako nga po pala ay nakagat ng pusa. So mamaya naman po mga kapatid, i-update ko po kayo pag natapos na po ako magpa-inject para sa kagat ng pusa at kung saan parte po yung Barangay Tabon. So mamaya na po mga kapatid. So ngayon guys, nandito na po tayo sa may Barangay Tabon kung saan po ako magpapa-injection nga po ng pagkagat sa akin ng pusa. Ito na po, naglalakad na tayo papunta po ng center. So ito na nga mga kapatid, naglalakad na po ako pauwi na sa bahay. Galing na po ako doon sa Tabon, sa health center nga po doon sa Tabon. So para nga po magpa-inject nga po dahil nakagat nga po tayo ng pusa. Ang sabi po sa akin doon sa Tabon, kailangan daw po natin pumunta sa barangay para humingi ng indigency. And then pagaling po sa Tabon, pumunta naman po ako dito sa barangay namin kung saan po ako nakatira. Ang siste, walang sekretary at walang gagawa. So ito na nga, ang ending, uwi na lang tayo diretso. Bukas na naman. Kasi ang indigency nga po mga kapatid, ang pinaka-purpose niya, kukuha ka ng indigency sa barangay at dadalhin mo sa munisipyo at ipapa-encode mo. Babalikan naman po sa kanila ng mga 1 o'clock. Sabi sa akin doon, sa nakausap ko na isang staff nga doon po sa Barangay Tabon Health Center, para ma-injikan ka na ng para sa anti-rabies. So, ang lakad ko ngayon sa umagang ito, nga. So, yun na nga, dito ko na po tatapusin mga kapatid ang aking vlog. Sa umagang ito, update ko naman po kayo bukas kung matuloy naman po ako mag-inject. Sana nga. Paki-subscribe nga po ang aking YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. Paki-like, paki-share at paki-pindot ang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na gagawing videos. Bye! God bless!